All right, and we are live. Good evening po sa inyo lahat mga kaguro. And of course, welcome back to Gurong Pinoy. We would like to welcome our newbies no, sa mga first-timers natin. Welcome po, pasok. And I hope you enjoy learning with us tonight. And of course, welcome din natin yung mga members ng ating Team Piaget. Again, some benefits of becoming a member of Team Piaget is that you can answer our quizzes. You can also download our materials, now this PowerPoint presentation that I'm using whenever we go live. All the materials that we have, the full-length video, of course, you can easily enjoy that if you are a member of Team Piaget, because if you are watching us on our Facebook page or even on our YouTube channel, your video is just a shortcut. No? So, shorter version ng ating video na nandyan po sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. So, again, to enjoy the full-length video, please do become a member of Team Piaget. We also have our free pre-board no, for Team Piaget members. So, tapos na po yung pre-board nila noong December. And of course, your free final coaching. So, this still, tonight's or this weekend's discussion is still part of our final coaching. This is already the third weekend of our final coaching. And of course, tonight, we are going to be discussing general education. Meron pa rin po tayong promo ngayon, no? Meron po tayong special promo for the people who are going to be taking the LET this month in January of 2022. If you will be taking it this month, then there is a promo of only 1,000 pesos for Team Piaget's membership. So again, that's only for those who are going to be taking the LET in January this month. So mga mahabol, sa mga 2 weeks na lamang yung review, no, or a little more than 2 weeks na lamang yung review. And of course, tonight we will be discussing another 25 items of general education. This is still in continuation of our final coaching. This is the pre-board discussion. But of course, we are going to start our night with our opening prayer. So please join me as we have our prayer. We thank you for this new day, Lord. Help us to embrace all that it may hold for us, to hear the bird song and have new melodies in our hearts, to see the sunrise and create beauty with our hands, to touch the leaves that grow afresh and allow your love to touch our hearts, to smell the fragrance of the flowers and breathe in the wonder of your creation, to dwell on the beauty of our world and study and fathom your miracles, to enjoy the conversations we have and the lessons we go to. May we drink in all the goodness you have for us. Amen. Okay, so again, as I've mentioned, we will continue with the final coaching of our general education. Still, these are the items from your pre-board. So tonight we will start with item number 51 until number 75. Okay, so next weekend we will continue from 76 until 100. Okay, so if you're ready, please do like this video. Share this video, start a watch party, and of course, tag your friends. Also, please do support us by sending us stars on Facebook Live and also super chat, super stickers on YouTube Live. Good evening po sa lahat ng mga nanonood ng mga kaguro. And of course, welcome sa ating mga newbies, no? Si Sir Helmar, Kagulang Abad Helmar. Hi, Mamek. First time ko po manood ng live. Okay, from Misamis Oriental. Good evening po and welcome. Okay, lahat ng ating mga first-timers, good evening. Yan, si Ma'am Janine Celsinia. Hello po, Ma'am Mek, first time sa live. Okay, good evening po sa inyong lahat. And of course, welcome back sa lahat ng mga members ng ating Team Piaget. Sa mga bagong members, no, again, meron pa rin po tayong promo ng 1,000 sa mga kukonti na lamang yung time na mag-review. Okay, good evening po. Sa mga newbies natin, again, welcome. At ganun din sa ating Team Thunders and Team Veteran. Newbie, Ma'am Lalisa Park. Wow, Lalisa. Blackpink. Maaga. Facebook user, maayong gabi, Mamek. Nakikita ba ako? Nakikita po yung comment pero Facebook user lang po kayo. Okay, so we start with question number 1. Number 51.
Sa kabila ng karukaan, nagsumikap siya na makapagtapos ng kolehiyo. Ang simuno sa pangungusap ay letter A, karukaan. Letter B, nagsumikap. Letter C, siya. Or letter D, kolehiyo. Ano kaya ang ating tamang sagot or ating tamang choice? Tamang pagpipilian sa question number 51. First time, Ma'am Karen Talosig Canceran. Good evening sa ating mga first-timers. Sir Jethro Espanes, first time watching from Thailand. Sawadee ka. Ma'am Sheila Marie Austria, first time. Hello po. Ayun, si Facebook user, hindi ko po nakikita yung inyong name. Good evening po sa lahat. First time dito sa Team Piaget, but dati po ako sa Team Gardner. Okay, good evening po sa lahat. Ganon din si Ma'am Charmaine, newbie at first time manood ng live from Lanao del Norte. Okay, what is your choice for number 51? Letter C. I see a lot of letter C. Ma'am Ariana Chua, last weekend po nandito din kayo Ma'am Ariana, di ba? So last weekend, yung ating diniscuss was from 26 until 50. And prior to that, no, yung prior weekends ay na-discuss natin yung 1 until 25. So if you are in Team Piaget, balikan niyo po yung lahat ng videos. Si Sir Mark Anthony Petilia Sion, first time from Jakarta, Indonesia. Okay. Ayun si Ma'am Juvien Canedo, nakikita ka na po Ma'am. Ayan, ganda ni Ma'am. Okay, number 51. Again, sa kabila ng karukaan, nagsumikap siya na makapagtapos ng kolehiyo. Ang simuno sa pangungusap ay letter A, karukaan. Letter B, nagsumikap. Letter C, siya. Or letter D, kolehiyo. And of course, when you say simuno, ito yung subject, no? Ito yung paksa. Simuno o paksa, siya yung ating pinag-uusapan. Ito yung ating topic, kumbaga, no? Yung ating paksa sa ating pangungusap. So usually, yung simuno mo ay noun, no? So noun siya, pangalan, or po pwede din namang panghalip, no? Or pronoun. And so here, in our choices, you have letter A, karukaan ba yung ating pinag-uusapan? Is it letter B, nagsumikap? Nagsumikap, of course, it's a verb, no? So pandiwa siya. Letter C, siya. Or letter D, kolehiyo. And the correct choice, of course, is letter C. So tama kayo, no? Lahat kayo tama. Letter C, siya is tumpak. Okay? So pwede mong isulat, no? Pwede mong i-rewrite yung inyong sentence into siya ay nagsumikap na makapagtapos ng kolehiyo sa kabila ng karukaan. Okay? So we are talking about him or her. And so siya here, letter C, is tumpak. So letter C, tama. Siya ang ating simuno. Number 52, alin sa mga salita ang nagsasaad na ang wika ay napagkaunawaan at napagkasunduan ng isang lahi o pangkat? Is it letter A, likas, letter B, arbitraryo, letter C, dinamiko, or letter D, masistema? What is the choice? What's your choice for number 52? Alin sa mga salita ang nagsasaad na ang wika ay napagkaunawaan at napagkasunduan ng isang lahi o pangkat? Okay, it is something that was decided. Okay, so decided by all the members of a group or of a race. Okay, so which one do you think is the correct choice for number 52? I see letter B's in our chat box. Okay, letter B. Letter B. And of course, the correct choice here is letter B. Arbitraryo is the correct choice. Okay, puntahan natin yung ating next slide for our discussion. So, nandito po yung ating mga katangian ng wika, no? Characteristics of language. Ano ba yung mga katangian ng wika? Unang-una, ang isang wika ay mayroong sistemang balangkas. So, meron siyang sistema, no? So, may system. Whatever language you have, meron siyang sistema. Meron sistema kung paano isulat, kung paano yung spelling, kung paano
binubuo yung mga salita, no, or ina-arrange yung mga salita para makabuo ka ng isang makabuluhang pangungusap. Okay, so alinmang uri ng wika ay mayroong sistemang balangkas. That's the first characteristic of language. Secondly, ang wika, lalo na kung pasalita, ay mayroong tunog. Okay, so whenever you have a language, meron siyang sound, no? So meron kang tunog, meron kang phonemes, meron kang tinatawag ng phonology, no? The study of sounds, okay? Meaningful sounds in a language. So ang wika, sabi dito ng ating pangalawang katangian, ay mayroong tunog, lalo na pag ito ay sinasalita. Now, we were looking for the third characteristic here, no? Ang wika ay arbitraryo. So again, when you say arbitraryo, napagkasunduan siya. It is something that is understood by everyone. It is something that everyone has agreed upon. Okay, so na-agree ng lahat ng tao sa pangkat na ito o sa lahat ng tao sa bansang ito na ito yung kanilang magiging mga salita, ito yung magiging sistema ng kanilang wika. No? So ang wika ay arbitraryo. Ibig sabihin ay napagkasunduan ng lahat ng miyembro ng isang pangkat o grupo. So yan po yung ating hinahanap kanina. Kaya letter B ang ating sagot. Ang ikaapat na katangian, ang wika ay buhay at dinamiko, no? So never stagnant ang ating language. We have a language that we call a dead language, and that is Latin, no? So sinasabi nila Latin is a dead language kasi hindi na siya masyadong ginagamit. Usually naririnig mo na lamang yung Latin words sa church, no? So sa dalangin, sa mga prayers sa church, no? Naririnig mo yung Latin. Pero hindi na siya nag-grow, hindi na kasi siya dynamic. Wala nang bagong word sa wikang Latin, and so sinasabing patay na ang wikang Latin. But our language, of course, Filipino, is still dynamic. Okay, so that means buhay pa siya at dinamiko. Ibig sabihin siya ay nagbabago. Okay, so nagbabago, may evolution yung ating wika. Ang ikalima nating katangian dito, ang wika ay nanghihiram, no? So we have what we call borrowed words. Merong mga kataga sa Filipino na galing sa ibang lengguwahe, no? Dahil wala tayong salin, walang direktang salin. Okay, so there are certain words na walang direktang salin, and so we have to borrow that those words, no? So chocolate hills, for example, no? This is a very common question in your LEP. Alin sa mga sumusunod ang ginagamit kung kayo ay nag-uusap in Filipino at pinag-uusapan niyo yung chocolate hills, so hindi ka gumagamit ng direktang salin, but you borrow the terms or the words directly. Chocolate hills pa rin yung inyong ginagamit. Okay, so wala tayong direktang salin. Okay, so ang wika ay nanghihiram. Ang wika ay kaakibat at salamin ng kultura. We all know, no, yung wika ay reflection ng ating kultura, no. At kahit na within a country, meron tayong iba't ibang uri ng wika, merong iba't ibang level ng wika, no. So depende sa estado mo sa buhay, depende din minsan sa iyong occupation. Merong mga words na lawyers lamang nakakaintindi, merong mga words na doktor lamang yung mga nakakaintindi. So hindi lamang dahil sa kultura, no, pero kaakibat na din yung level ng wika, depende sa estado natin sa buhay, at of course meron din depende sa kung saang lugar tayo, no, may mga lalawigan din tayong wika. Ang bawat wika ay naisusulat. Of course, we know that if we have a language, then we should be able to write it. We should be able to write it down. Now, what is unique about our language, about Filipino, is that yung sistema ng pagsusulat natin ay batay pa rin sa English, no? Wala tayong sistema ng pagsusulat na talagang atin. Hindi katulad ng Japanese, ng Chinese, ng Korean, meron silang characters na kanila. Tayo English pa rin, no? English alphabet pa rin yung ating ginagamit sa pagsusulat ng wikang Filipino. At ang panghuling katangian dito, ang wika ay makapangyarihan. Of course, we all know words, language is very powerful. And so we have to be very careful, no? Sa lahat ng mga binibitaw nating salita, minsan nakakasakit, no? So we have to always watch what we
what we are talking about. We watch what we say or we speak because sometimes it can hurt other people. Or sometimes nakakapagpaasa din, no? So huwag kayong pag-asa, huwag kayong magsalita ng mga mabubulaklak na salita dahil minsan yung kinakausap mo ay umaasa, no? Umaasa siya dahil makapangyarihan nga ang wika. Akala niya ay gustong-gusto mo siya, yun pala chinichika mo lang siya, no? Eklabo lang pala, paasa. Okay, so tandaan, ang huling katangian ng wika, ang wika ay makapangyarihan. But we were looking for this part right here. Ang wika ay arbitraryo, ibig sabihin na pagkasunduan siya ng lahat ng miyembro ng isang grupo or pangkat or lahi. Okay, so that was letter B for number 52. O yan, sabi ni Ma'am Tin, kaya ako nasasaktan eh. Or kaya kayo pala nasasaktan. Akala ko ikaw, Ma'am Tin. Okay, so wag paasa, no? Dahil ang wika ay makapangyarihan. Alright, number 53. Malakas ang boses ng guro. Anong bahagi ng pananalita ang salitang malakas? This is also a very common question in the LEP. Paulit-ulit na itong question na to. Is it letter A, pandiwa? Letter B, panghalip? Letter C, pang-abay? Or letter D, pang-uri? Ouch, sabi ni Facebook user. Huwag din puro promises. Nagre-react yung mga babae. Maraming umasa. Okay, what's your answer for number 53? Letter D. I see a lot of letter Ds in our comment. Kaya ang paasa, walang pag-asa. Si Ma'am Angela Tabilas Orsia, mag-send po kayo mamaya ng message po sa ating Facebook page. After po ng live. Okay, number 53, I see letter Ds. Again, we are looking for malakas, no? Anong bahagi ng pananalita? What part of speech? Ang salitang malakas, is it pandiwa, panghalip, pang-abay, pang-uri? Okay, letter A, pandiwa. Pandiwa po is a verb, no? So it is an action word. Panghalip ay pronoun. So siya ay hinahalin-hinan niya yung inyong pangalan. Pang-abay would be your adverb, and of course pang-uri is your adjective. And so here, malakas ang boses ng guro. We are looking for letter D. It is an adjective, no? It is a word that would describe your noun. Okay? So dito, ang malakas ay isang pang-uri na nagbibigay siya ng katangian, no, sa boses ng isang guro. Boses, of course, is yung inyong noun or pangalan. And so letter D, pang-uri, is the correct choice for number 53. Okay, so pang-uri po ay tumpak. Number 54, mukhang matinong tao siya, subalit siya ay buwaya sa katihan. Ang idioma ay nangangahulugang, letter A, maliksi, letter B, mabaga, letter C, traidor, or letter D, matapang. 54, ano po ang inyong choice? Number 54. Basahin ko lamang, Sir Dustin Agsalud, no, isa sa ating mga LPT, still watching your free online LEP. Ma'am Mek, malaking tulong po ito sa mga mag-take ng LEP 2022. Nakakamiss ang Gurong Pinoy. Tuwing Saturday and Sunday, present po ako ngayon, ma'am. God bless po. Maraming salamat, Sir Dustin Agsalud. And of course, congratulations once again. Nakapag-oath taking na yata si Sir Dustin, no? Isa sa ating mga passers sa September 2021. So, LPT na si Sir Dustin. Okay, 54, I see letter C's. This is also a very common question in the LEP. No? Mukhang matinong tao siya, subalit siya ay buwaya. Okay, so we are looking for the meaning of the term buwaya sa katihan. And of course, the correct choice here is letter C, traidor. Okay, so traidor, yung best friend mo, kunwari, bridge, no? Tapos siya pala yung magiging GF, no? May mga ganong sitwasyon, may mga ganong experience. Okay, so letter C, traidor, is the correct choice for number 54. All right, number 55, kakakain ko pa lamang. Ano ang aspekto ng pandiwa?
aspekto or aspeto ng pandiwa? Is it letter A, perpektibo, letter B, contemplatibo, letter C, imperpektibo, or letter D, pangkasalukuyan? Okay, what about number 55? What is your choice? Number 55, when you say kakakain ko pa lamang, ano ang aspekto ng ating pandiwa? Okay, so we are looking for the tense of the verb, no? Pandiwa, of course, is a verb. Ano yung tense ng ating verb? Is it the present tense, past tense, or is it progressive, no? Continuous? Medyo mas mahirap lang siya dahil Filipino. Mahirap yung Filipino sa ating let, no? So, medyo nosebleed din yung Filipino. Samut-sari ang inyong sagot. May A, may B, may D. Hindi kayo nagkasundo sa number 55. Okay, number 55, balikan natin. Kakakain ko pa lamang. Anong aspekto ng pandiwa ang meron sa ating pangungusap? Is it letter A, perpektibo, letter B, contemplatibo, letter C, imperpektibo, or letter D, pangkasalukuyan? Now, yung imperpektibo mo at pangkasalukuyan, parehas lamang po yan, no? So, you can easily eliminate C and D dahil parehas po sila. And the correct choice here is letter A, perpektibo. Okay, so perpektibo, letter A is the correct choice. Let's take a look at your slide. Okay, so ito yung mga aspekto ng pandiwa. You have the different salitang kilos dito, yung ating pandiwa. Awit, basa, kilos, tanggap, sagot. At ito yung mga iba't ibang aspekto ng pandiwa, no? So meron kang naganap na or perpektibo or tinatawag din itong pangnagdaan. Okay? So pangnagdaan, naganap or perpektibo, that means past tense. In English, I mean, this is past tense. Tapos na. Pangnagdaan, naganap or perpektibo. Meron ka din namang pangkasalukuyan, no? Sa kasalukuyan, nagaganap or imperpektibo. Kaya sabi ko kanina, yung choices C and D natin ay parehas, no? Imperpektibo at pangkasalukuyan, parehas lamang sila, no? So we can eliminate those two choices. Or nagaganap, hindi pa siya tapos, no? So in English, this is continuous or progressive. And you also have panghinaharap, magaganap, or contemplatibo. In English, this is future, no? So future tense. And of course, pag kakakain ko pa lamang, that means tapos ka na kumain. And so our choice there was perpektibo. Tapos na, no? Sa letter A, perpektibo was our choice. Okay? So ito po yung mga aspekto ng pandiwa. Again, if you are a member of Team Piaget, you can easily download the PowerPoint presentation and you can enjoy the full-length video na hindi mapuputol yung video na meron tayo sa Team Piaget. And so you don't need to copy anything, you don't need to screenshot anything because you can see this in your group later. Okay? So, perpektibo po yung ating hinahanap. Number 56, ito ay tumutukoy sa paraan ng paggamit ng coping or survival strategies. Is this called letter A, pragmatic, letter B, kakayahang strategic, letter C, kaalamang extralinguistic, or letter D, kakayahang sociolinguistic? Ito medyo malalim na din, nosebleed na talaga yung Filipino. Okay, what's your choice for number 56? 56 na po tayo. Ano po yung ating choice? Tumutukoy sa paraan ng paggamit ng coping or survival strategies. Is this letter A, pragmatic, letter B, kakayahang strategic, letter C, kaalamang extralinguistic, or letter D, kakayahang sociolinguistic? Okay, I see B's in our chat box. Hula lang to, sabi ni Ma'am Dana Montalvo. Ma'am Donna Montalvo. Okay, there's a lot of letter B in our chat box. B so far.
Okay, ito ay tumutukoy sa paraan ng paggamit ng coping o survival strategies, and the correct choice here is kakayahang strategic, no? So, strategic ito yung ating hinahanap, no? Paggamit ng coping or survival strategies, kakayahang strategic is tumpa. Susugal sa letter B, si Sir Govin. Okay, now what about the rest of the choices that we have here? Pragmatic. When you say pragmatism, no, katulad sa ating professional education, ganun din yung ibig sabihin ng pragmatic dito. Ito ay yung kakayahang tumutukoy sa kaalaman kung paano naiugnay ang wika sa sitwasyong pinaggagamitan nito. No? So, yung gamit ng wika. Depende sa sitwasyon ang gamit ng isang salita, depende sa sitwasyon ang gamit ng wika. No? So, gamit, its use, its function. No? So remember pragmatics or pragmatism in Prof Ed, ganun din yung meaning ng pragmatic dito. Kaalamang extra-linguistic naman, ito ang katangian tulad ng paggalaw, ekspresyon ng mukha, pagtitig, pagtango, kilos ng katawan, at iba pa. So that means extra-linguistic, you're not talking. Okay, so these are non-verbal gestures, no? Paggalaw, ekspresyon ng mukha, pagtitig, pagtango, kilos ng katawan, at iba pa. Ang letter D mo naman, kakayahang social-linguistic, ay ang ugnayan ng wika sa lipunan, particular ang kaangkupan ng gamit ng wika ayon sa isang konteksto. So, sinabi nga natin, depende sa estado mo sa sosyedad, depende sa estado mo sa lipunan, iba din yung kakayahan mong gumamit ng wika. Okay? So, yung kakayahang social-linguistic ang nagpapakita ng ugnayan ng wika sa lipunan at kaangkupan ng gamit ng wika ayon sa isang konteksto. So, ganun din pag kunwari nakikipag-usap ka sa teacher mo, sa prof mo, at nakikipag-usap ka sa best friend mo, iba yung wikang ginagamit mo, no? Iba yung terms, iba yung mga salitang iyong ginagamit. Hindi parehas dahil of course, meron kang kakayahang socio-linguistic. Alam mo kung paanong mag-adjust ayon sa ugnayan nyo sa lipunan, no? Hindi ka pwedeng magsabing best or marites or whatever, no, sa iyong prof. Okay, baka ibagsak ka ng prof mo. But of course, for number 56, we are looking for kakayahang strategic. That is letter B. Okay. Number 57, sa gawaing pananaliksik tulad ng thesis, ang maikling buod sa panimula ay tinatawag na letter A, précis, letter B, synopsis, letter C, abstract, or letter D, talahanayan. Okay, which one do you think is the correct choice for number 57? Facebook user, meron siyang tanong na, Ma'am Mac, batch 4 po ako. Gawa ka ba ng new team or continue na itong Team Piaget? Continuous po yung ating Team Piaget. Again, Team Piaget's membership is until September 2022. So, i-continue lang po natin yung Team Piaget. Wala po tayong magiging bagong grupo. So, again, kahit na hindi pa po kayo magti-take this January or March or June, po pwede na po kayong magpa-member sa Team Piaget. Para of course, I always say, no, I always mention the more time you have in preparation, the more chance you have to pass the LET. Okay? So, wag po kayong mag-wait ng last second bago kayo mag-join, no? Okay, letter C. I see letter C is for number 57. And of course, letter C is the correct choice here. No, alam natin to sa lahat ng mga gumawa ng thesis. Okay, so you have your abstract at the beginning of your paper. Meron kang abstract, no? Buod siya, isa siyang summary ng lahat ng mga ginawa mo sa iyong pananaliksik. And of course, yung letter A mo at letter B, précis and synopsis, parehas lang naman sila, summary lang sila, pero hindi ito yung hinahanap nating term, hindi ito yung tinatawag natin sa buod, sa summary na meron sa panimula ng ating research paper or ng ating thesis. Abstract po yung ating hinahanap. Talahanayan naman, this means table, no? So table lang yung ibig sabihin ng talahanayan. Okay, so letter C, abstract ay tumpa.
Ma'am Jinky Rose Katipay, paano po kami magiging member? Mag-send po kayo ng message sa ating page. Diyan po, kung saan kayo nanonood now. Okay, number 58, aling teorya ng wika ang nagsasaad na ang wika ay nagmula sa mga tunog na nalilika ng mga sanggol? Is this letter A, teoryang bawaw? Letter B, teoryang mama or mama? Letter C, teoryang kuku? Or letter D, teoryang yoheho? Okay, what is your choice for number 58? Again, sa mga nagtatanong paano po maging member, mag-send po kayo ng message sa ating Facebook page kung saan po kayo nanonood ngayon. Okay, I see letter C is for number 58. Meron ding letter A at D, may B. Alin kaya yung tumpak for number 58? Okay, so number 58 natin dito ay tumutukoy sa teorya ng wika. No, meron tayong iba't ibang uri ng teoryang pinagmulan ng wika. So alin dito ang nagsasaad na ang wika ay nagmula sa mga tunog na nalilika ng mga sanggol? Okay, is it letter A, teoryang bawa, o letter B, teoryang mama? Letter C, teoryang kuku, or letter D, teoryang yoheho? Okay, let's take a look at our answer. And the correct choice here, ang teoryang nagsasaad na ang wika ay nagmula sa tunog na nalilika ng mga sanggol is letter C, teoryang kuku. Okay, so we are going to look at the different theories that we have, no? Iba't ibang teorya ng pinagmula ng wika. Unang-una, meron tayong tinatawag na teoryang bawaw. Okay, so teoryang bawaw, isa ito sa mga naging choices natin kanina. Ayon sa teoryang ito, ginagaya ang tunog na nalilika ng mga hayop gaya ng tahol ng aso, tilaok ng manok at huni ng ibon. Ginagaya naman daw ng tao ang tunog ng kalikasan at paligid gaya ng ihip ng hangin, patak ng ulan at langit-ngit ng kawayan. So tandaan, pag sinabi mong teoryang bawaw, ang wika ay ginagaya ang tunog na nalilika ng mga hayop, no? Kaya meron kang bawaw. So kagaya ng tahol ng aso, tilaok ng manok at huni ng ibon. That is teoryang bawaw, yung first theory natin. Okay, secondly, teoryang ding-dong. May sariling tunog na kumakatawan sa lahat ng bagay sa kapaligiran. Tinawag din ito ni Max Muller na simbolismo ng tunog. So halimbawa, tsug-tsug ng tren, tik-tak ng orasan. Ang teoryang ding-dong naman, hindi siya kagaya ng bawaw. Kung ang bawaw ay galing sa mga tunog sa kalikasan, galing sa tunog ng hayop, no, yung wika, ang teoryang ding-dong galing siya sa tunog ng mga bagay sa ating paligid, no? So tsug-tsug ng tren, tik-tak ng orasan, no, ding-dong, of course, that would pertain to the doorbell. Okay? So this is teoryang ding-dong. Ang tunog or ang wika ay batay sa tunog sa mga na kumakatawan sa lahat ng bagay sa ating paligid. Okay? Now, next one, teoryang pupu. Nakalilika ng tunog dahil sa bugso ng damdamin. Yan yung ayon sa ating teoryang pupo. Gamit ang bibig na pabubulalas ang mga tunog ng pagdaing na dala ng takot, lungkot, galit, saya at paglalaan ng lakas. No? So, nakakalika tayo ng tunog or ayon sa teoryang pupo, ang wika ay galing or ang sanhi ng wika ay bugso ng damdamin dahil sa ating damdamin o sa lungkot, takot, galit, saya. There is a very common question in the LET with regard to teoryang pupu, no, merong common question sa LET na sa kantang heto na, alin dito ang nagpapakita ng isang salita ayon sa teoryang pupu? And of course, your choice there would be Okay, so ayon sa bugso ng ating damdamin. That's teoryang pupu. Ang wika ay galing sa mga tunog na galing or ang sanhi nito ay ang bugso ng ating damdamin. Okay, so teoryang pupu, that is the third theory that we have. Okay, now meron din tayong teoryang tarara boom di ay. Ito, no, papunta na sa boom tarat-tarat. Ang wika ng tao ay nag-ugat sa mga tunog na kanilang nilikha sa mga ritual. Ito naman yung hint nyo dito, ritual, tarara boom di ay, no. So
kalaunay nagpapabago-bago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Halimbawa, sa inyong pagsasayaw, pagsigaw, incantation o mga bulong na ginagawa tuwing makikidigma, pagtatanim at iba pa. No? So, whenever you have your ritual, sabi ng teoryang Tararabundi ay merong mga sambitla, no? Meron kang mga tunog na dinadaing, meron kang mga tunog na binubulalas. And so ayon sa teoryang Tararabundi ay ang wika ay galing sa mga tunog na ating nilikha habang tayo ay gumagawa ng isang ritual. Okay? So that's Tararabundi ay. So far meron na tayong 4 na iba't ibang uri ng teorya, no? So balikan natin unang-una yung bawaw ayon sa mga tunog ng mga hayop, yung dingdong ayon sa tunog ng mga bagay sa ating paligid. Meron kang pupu ayon sa bugso ng ating damdamin, ang wika. At ito yung pag-4, no? Tararabundi ay ang wika ay galing sa mga tunog na ginagamit natin or ating nabubulalas habang tayo'y gumagawa ng ritual. Okay? So that's teoryang Tararabundi ay. Okay. Hinga lamang ako, no? At ako hinihingal. Hindi ko alam kung bakit ako hinihingal. Ako po ay buntis, so minsan ay mahirap huminga. May question dito, Sir Erickson Ongria, may balita ka na ba sa batch 2, Ma'am Tin? Si Ma'am Tin, tinatanong ka batch 2 po ng NCR. Wala pa rin daw po. Okay, now next one, next teorya. Teoryang sing-song. Ito ay iminungkahi ng linguistang si Jesperson at ayon sa kanya, ang wika ay nagmula sa paglalaro, pagtawa, pagbulong sa sarili, panliligaw at iba pang mga bulalas na emosyonal. Okay? So yung inyo namang hint sa teoryang sing-song ay emosyon. Okay? So emosyon sa inyong paglalaro, pagtawa, pagbulong sa sarili, no, pakikipag-usap mo sa sarili mo, panliligaw, sa pang-i-etchos mo sa katabi nyo or sa kapitbahay mo or sa chatmate mo, that is teoryang sing-song. Okay? Bulalas, emotional. Okay? So something that has to do with emotions, that's teoryang sing-song at yan ay ayon sa linguistang si Jesperson. Okay, next one. Tore ng Babel. Ito medyo malalim din yung pinagmulan ng teoryang Tore ng Babel, no? Biblical siya. Ito ay isang teoryang nahalaw mula sa banal na kasulatan, no? Mula sa Biblia. Nagkaroon ng panahon kung saan ang wika ay iisa lamang. So isa lamang yung wika before, na pag-isipang magtayo ng isang tore upang hindi na magkawatak-watak. At yung goal nila nung pagtayo nila ng Tore ng Babel ay para mahigitan yung Panginoon. Nang malaman ito ng Panginoon, bumaba siya at sinira ang tore. Nang mawasak ang tore, nagkawatak-watak na ang tao dahil iba-iba na ang wikang kanilang binibigkas, kaya nagkanya-kanya na sila at kumalat sa mundoy. So yung Tore ng Babel naman, para siyang pinagmula ng iba't ibang klase ng wika. No? So sabi dito sa Tore ng Babel, before, iisa lamang yung wika ng tao, pero naging anong word na hinahanap ko, naging ambisyoso, no? Naging ambisyoso yung tao, naging gahaman, naging greedy yung tao. So yung ginawa nila ay lumikha sila ng Tore ng Babel. Gusto nilang mapanatiling iisa lamang yung wika, pero at the same time gusto din nilang mahigitan yung Panginoon. So when the Lord knew this, he went down, tapos sinira niya yung Tore ng Babel. Sa pagkasira ng Tore ng Babel, nagkawatak-watak din yung mga tao at naging iba-iba din yung kanilang mga lingwahe. Kaya ngayon, iba-iba din yung ating lingwahe, no? Hindi lamang national language or national languages, or isa lamang yung ating national language, but of course we have 2 official languages, no, English and Filipino, pero meron tayong iba-iba pang wikang maituturing, no, yung mga dialekto nating iba ay naituturing na din na wika. Okay, so Tore ng Babel, nagkawatak-watak yung mga tao, nag-iba-iba, nagkanya-kanya, so iba-iba na yung uri ng wikang meron sila. Okay, teoryang Yoheho.
Isa din to sa ating mga choices kanina. Ito ay pinaniniwalaan ng linguistang si A.S. Diamond na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng kanyang puwersang pisikal. Okay? So ito naman ay puwersang pisikal. Yo, hey, ho. Puwersang pisikal yung inyong hint dito. No? Hinahanap natin puwersang pisikal. Teoryang Tata. Ayon sa teoryang ito, ang kumpas o galaw ng kamay ng tao na kanyang ginagawa sa bawat particular na okasyon ay ginaya ng dila at naging sanhi ng pagkatuto ng taong lumikha ng tunog at kalaunay nagsalita. Okay, so teoryang Tata naman ay base sa kumpas. Okay, kumpas ng inyong kamay, kumpas ng inyong galaw ng kamay na ginagamit mo sa iba't ibang uri ng sitwasyon. No? So, teoryang tata. Tata kasi this means tatan as in bye. No? When you say bye to someone, you wave and you use your hand. And so, yung teoryang tata, ayon dito, yung wika ay nanggaling sa, or batay, sa kumpas ng ating kamay. Okay, so teoryang tata. Teoryang mama, ito yung ating choice B kanina, no? Ayon dito, nagmula ang wika sa pinakamadadaling pantig ng pinakamahahalagang bagay. So, ayon dito, ang pinakamadaling pantig ay ma. Okay? So, usually, when you have a child, no, when you have an infant, the first syllable or the first word that the child can say would be mama, usually no, sometimes dada din naman. Pero ayon dito, teoryang mama, nagmula ang wika sa pinakamadadaling pantig at pinakamahalagang bagay, no? We all know our mothers are very important, no? So pinakamahalagang bagay, pinakamadaling pantig, that's teoryang mama. Teoryang hey you. Inungkahi ito ng linguistang si Reves na bunga ng interpersonal na contact ng tao sa kanyang kapwa-tao ang wika. No? So, hey you, interpersonal connection. Parang pag nagkita kayo, hey you, how are you? No? Hey Joe, no? Kumusta ka na? No? Hey you. So, this is based on the study of Reves, and ayon sa kanya, galing ang wika sa interpersonal na contact ng tao. No? So, interpersonal connection sa mga relationships natin, dyan nang galing ang wika. This is teoryang hey you. Ito yung hinahanap natin. This was our answer, no, for this question. Teoryang kuku, ang wika ay nagmula sa mga tunog na nalilika ng mga sanggol. No? Before mama, before dada, kuku muna, no? The child would be cooing. Hindi pa siya masyadong nagsasalita, hindi pa siya nakakapagsalita ng word na mama. So, cooing muna yung bata. Ito ay nalilikha ng mga sanggol. Okay? So, kuku, that was our answer for that question. Teoryang Babel Lucky. Ang daming teorya, no? Sa nosebleed talaga yung Filipino. Sa pagbubulalas ng tao, sinwerte lamang daw siya ng mga hindi sinasadya at walang kabuluhang tunog na kanyang nalika ay naiugnay sa mga bagay-bagay sa paligid na kalaunan ay naging pangalan ng mga iyon. So yung teoryang Babel Lucky, parang coincidence lamang, no? Para sa teoryang ito, naging lucky lamang, naging maswerte lamang yung tao na yung mga tunog na kanyang binulalas, yung mga tunog na kanyang binitawan ay naging pangalan na ng mga bagay-bagay. No? So coincidental lamang yung paglikha ng wika. Okay, so naging maswerte lamang yung tao na yung kanyang mga binitawang salita ay naging pangalan ng mga bagay-bagay na nasa kanyang paligid. So that's teoryang Babel Lucky. Teoryang Hocus Pocus naman, this is ayon kay Bori. Maaring ang pinanggalingan ng wika ay tulad ng pinanggalingan ng mga mahikal o reliyosong aspeto ng pamumuhay ng ating mga ninuno. Okay, so this is something magical and religious, and so that's why you have the term hocus pocus. Parang katulad din siya ng tararabumdiay. Yung tararabumdiay is ayon sa ritual, no, sa mga salitang binitawan during rituals. Ang hocus pocus naman ay magical or religious aspect, no, pamumuhay ng ating mga ninuno. Okay, and of course, you also have teoryang Eureka. Sadyang inimbento, nilikha ang wika, ayon din ito kay Bori. Maari raw ng ating mga ninuno ay may ideya ng pagtatakda ng mga arbitraryong tunog
upang ipakahulugan sa mga tiyak na bagay. We all know eureka, this is also a common term, no? A common vocabulary. Sa inyong let, lumalabas din ito. Anong ibig sabihin? Usually this is in English, no? Part ng English. Which among the following is the meaning of the term eureka? And your answer there would be discovery, no? This was a word that was used by Archimedes when he discovered something, no, during his discovery. And so, teoryang eureka, inimbento, nilikha ang wika. Okay, that's according to teoryang eureka. You think of Eureka, Archimedes, scientist or philosopher. So this is something that has to do with invention, no? Invention and discovery. Yan yung ating teoryang eureka. Mga ideyang iyon ay nalikha, mabilis na iyong kumalat sa iba pang tao at naging kalakaran sa pagpapangalan ng mga bagay-bagay. No? So again, eureka, nilikha ang wika. Ito ay inimbento. Okay, so that's about your teoryang eureka. Sa wakas natapos din. Ang daming teorya. Napagod ako sa teorya. Okay, discovery. Tama po yan. But of course, you're looking for cuckoo, no? So again, if you are a member of Team Piaget, you can easily download this PowerPoint presentation. You don't need to copy anything, no? And of course, balikan lamang when you download the presentation and you cannot remember anything, balikan nyo yung video while you are looking at the presentation, no? Para mas maigi, mas maunawaan nyo yung ating discussion. Okay. Number 59, ito ay may layuning magpahayag ng reaksyon o magbigay ebalwasyon sa pinakikinggan at tinatawag ding pahusgang pakikinig. Is this letter A, analytical, letter B, attentivo, letter C, critical, or letter D, marginal? Ito ay mga uri ng pakikinig, no? So, alin dito ang may layuning magpahayag ng reaksyon o magbigay ng ebalwasyon sa iyong pinakikinggan? Tinatawag din itong panghusga or pahusgang pakikinig. Okay, 58. May D, may B, may C. May A din. Samut-sari. I would go with B. Wow, social si Sir Kenji Yu. Englisher. Okay, ano kaya yung ating tumpak na choice, no? Sa number 59. This is still Filipino. May A, may C, may D, may B, kompleto yung ating choice or ating choices. Number 59, ito ay may layuning magpahayag ng reaksyon o magbigay evaluasyon. So you are evaluating, you are giving your reaction sa inyong pinakikinggan. This is also called pahusgang pakikinig. No? So pahusga, judgmental ka, kumbaga, no? Nakikinig ka at nagbibigay ka ng inyong judgment. This is letter A, analytical, letter B, attentivo, letter C, critical, or letter D, marginal. The correct choice here is letter A, analytical. Okay, so letter A, analytical is tumpak. Nagbibigay ka ng inyong ebalwasyon, nagpapahayag ka ng inyong reaksyon, tinatawag ding pahusgang pakikinig. ABC si Ma'am Ariana Chua, kompleto. Okay, tingnan natin yung ating slide. So ito yung mga iba't ibang uri ng pakikinig, no? So you have the first one, passive or marginal. Pakikinig na kung saan ang pinakikinggan ay di gaanong napagtutuunan ng pansin dahil sa ibang gawain, no? So usually you do this while you are, pag ikaw ay may ka-chat, pag ikaw ay may ka-text, no? At ikaw ay nanonood ng TV, hindi mo masyadong pinakikinggan kung ano yung sinasabi ng tao sa TV, no? So passive lamang or marginal. Minsan naman yung nanay mong maraming kuda, no? Yung nanay mong nag-uutos sa'yo, hindi ka nakikinig dahil meron kang ibang ginagawa. So that's passive or marginal na pakikinig. Ang pangalawa nating klase or uri ng pakikinig dito is attentive. Pakikinig ng taimtim at puno ng konsentrasyon. Ang layunin ng tagapakinig ay makakuha ng kawastuhan
ng pagkaunawa sa paksang naririnig. So, what you are doing now, if you are really trying to be attentive, no, kung naka-concentrate ka talaga, hindi ka nakikipag-chat sa boyfriend mo habang tayo ay nagre-review, what you are doing is attentive listening. Okay? So, uri ng pakikinig na ginagamit mo ngayon ay attentive. That means taimtim, puno ng konsentrasyon, at ang iyong layunin ay makakuha ng kawastuhan ng pagkaunawa, no? Understanding, to comprehend all the items that we are talking about, we are discussing in tonight's discussion. No? So that's attentive. Analytical, layunin ng pakikinig na ito na magbigay ng husga o reaksyon sa napakinggan. Kaya ito yung ating hinahanap, no? Ito yung ating choice, analytical, letter A. Critical naman ay mapanuring pakikinig, pagkuha ng mensahe at pagpapahalagang moral sa paksang narinig. No? So critical, you are criticizing, no? So you are sinusuri mo yung inyong pinakikinggan, kinukuha mo yung mensahe, ang moral values, no, ng inyong pinakikinggan. That's critical. Appreciative or pagpapahalagang pakikinig na ginagawa ng tao para sa sariling kasiyahan, no? So para sa inyong leisure, para sa inyong enjoyment, that's appreciative or pagpapahalagang pakikinig. Paggamot, matulungan ng tagapakinig ang nagsasalita na madamayan sa pamamagitan ng pakikinig sa suliranin na nagsasalita. So ito naman yung pakikinig na paggamot, no? Pag ang inyong bestie, ang inyong friend ay may problema sa love life, so what you do is you listen to that person at gusto mo siyang madamayan sa pamamagitan ng inyong pakikinig. Okay? So yan ay paggamot. Ito din yung ginagawa ng mga doktor natin, no? Yung mga psychiatrist natin, especially ngayon usong-uso na maraming taong nagkaka-mental anxiety, no? So ito yung uri ng pakikinig na ginagawa nila, yung mga guidance counselor natin, ito din. Yung mga pare, no? So, ito din ginagamit paggamot. Then, the last one that we have ay diskriminatibo, malaman ang pagkakaiba ng pasalita at di pasalitang paraan ng komunikasyon. So, diskriminatibo, you are trying to differentiate kung ano ba yung pagkakaiba ng kanyang mensahe, no? So, confused ka minsan. Minsan, sasabihan kanyang I love you, pero iba naman yung kanyang aksyon, no? Meron naman siyang ibang kachat or makikita mo siyang meron ibang kasama, no? So that is discriminatibo. Gusto mong makita yung pagkakaiba ng kanyang pasalita at di pasalitang paraan ng komunikasyon. Okay? But here, of course, our choice was analytical because we were looking for pakikinig na nagbibigay ng husga o reaksyon. Okay? So analytical is the correct choice. Okay, number 60. This is the last one tonight for Filipino. Walang silbi ang kahit anong uri ng lambat. Patlang, hindi nito kayang mahuli ang palaka. Is it letter A, ngunit? Letter B, dahil? Letter C, parang? Letter D, sakali? What's the choice? Okay, what's the choice for number 60? Number 60, ICBs. Okay, karamihang sagot ninyo ay B for number 60, tumpak kaya or ligwak kaya kayo. Okay, number 60, walang silbi ang kahit anong uri ng lambat, patlang, hindi nito kayang mahuli ang palaka. Is this letter A, ngunit? Letter B, dahil? Letter C, parang? Or letter D, sakali? Now, gentle reminder lamang sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel, mapuputol po ang inyong video. So again, para po ma-enjoy ninyo yung full-length video natin, mabalikan nyo lahat ng videos natin, final coaching natin, no, ng pre-board ninyo, ay magpa-member na po kayo ng Team Piaget hanggang September 2022 po yung ating membership. Kung ikaw po ay kukuha ng LET this January, meron po tayong promo for you, no? So mag-send lamang po ng message sa ating Facebook page. Kung kayo po ay nanonood sa ating Facebook page, pag nasa YouTube naman po kayo, punta po kayo sa Facebook mamaya, hanapin niyo po yung Gurong Pinoy.
Pinoy. Gurong Pinoy lamang po, hindi po Gurong Pinoy Let Online Group na Gurong Pinoy lamang po yung inyong hanapin. Okay, number 60, walang silbi ang kahit anong uri ng lambat dahil hindi nito kayang mahuli ang palaka. Letter B, dahil is tumpak. Okay, so tumpak po, letter B, ang ating tamang sagot, no? Or ating tamang choice or sagot for number 60. We go to number 61. This is social science or social studies. Number 61, Fernando Amorsolo was awarded the National Artist Award in 1972. His art usually depicts rural kinds of life in the Philippines. His famous paintings include Mango Pickers, A Basket of Mangoes, and Tinikling in Barrio, among others. Fernando Amorsolo was dubbed as, letter A, Grand Old Man of Philippine Art. Letter B, Grand Old Man of Philippine Painting. Letter C, Greatest Old Man of Philippine Art. Or letter D, Greatest Old Man of Philippine Painting. Okay, ano kaya yung tamang choice for number 61? 61 po, what is your choice? Number 61, social studies.